Ituloy natin itong huli ni Katoy Alvin. Ayan, 0.9. Uy, mag-iisang kills. Ito yung huli ni Parimart mga Choy. Huli ni Katoy Delmar. Napakarami mga mamaw din oh. Ay, sana all talaga, sana all. Happy na may birthday? Ito. Happy birthday! Ito. Yan. Uli! Yes, thank you Lord. Kanina ka pa. Kanina ka pa, ha? Kanina ka pa. Alaka. Yay! Uloy! Uy! Galing ni Kabiwas. Kasi Jinsen, no? Ano sabi mo doon sa natin? Ispat taling ngayon. Ayun. Wala kayo, ang dami nga nilang huli. Sila pa. Kami pala, wala. Kaya na, pre. Ayos ba yung ispat ngayon? Dapat sinisip na lang. Okay naman. Ay, kain tayo. Shout daw kay Tiri Rubio sa asawa ko. Yun. Magalang shoutout po. Good morning mga Choy. So yun mga Choy. At kami dito, re-race back sa Barangay Nabutas, Talim Island, Binangunan, Rizal. At siyempre may kasama tayo si Katoy Delmar Managit. Yun, good morning Katoy. Ano nang Ben? Dito na ako, nakarating na rin. Yun, sana makadali tayo dito mga Choy, no? So yun, sige, good luck Katoy Delmar. At siyempre, ito ulit nung nakaraan yung Marbest, ang pagbabalik. Good morning, Katoy! Si Katoy Alvin. So siyempre, belated happy birthday. Sana surtin to matay kasi birthday nito ka. Sana makarami ang birthday. Birthday nito kahapon. So sana bigyan ka ng blessing ngayon. Yeah. Good luck Katoy Alvin. So yun mga Choy, tara. At kami magsisit up na mga Choy. Samahan niyo po kami dito, no, para surtin. At mamaya inintay natin si Kabiwas kasi yun nga nangyari. Naipitan ng kadina. Nakaraan ako naman yung na flat. Pero laban lang, ganun talaga ang buhay mga Choy, no. Gabay love shoutout nga pala sa Inse Anglers Group at sa lahat ng member, no. At sa Angler Bros, yun, may love shoutout sa inyo. Tara na mga Choy. So yun, tara, sit up tayo. So yun, tara. At pahin natin mga Choy, lumot. Yan, ganda ng lumot mga Choy, ang haba oh. Ang ganda ng mga lumot mga Choy oh. At siyempre, maraming salamat kay Tol Ervin, no? At kay Kabiwas. Yan, order natin ito mga Choy sa kay Tol Ervin. 50 pesos lang yan mga Choy, may mamaw na. Sana surtin tayo sa yun oh. Ganda lang tayo. Ganda lang tayo. At siyempre kung magpapahin kayo mga Choy ng lumot, piliin nyo yung kulay green na green. Yun o, yan, ganyan. According by Talim Peach. Yan. Tayo Katoy. Thank you sa tip, no? At kay Paring Mark Gondra. Love shout out. Maraming salamat sa tip. Yun. Itayo mo. Gagandang tayo ng floater ko. Floater pa lang. Panalo na. Dapat tawa si Katoy Delmar. Floater pa lang, panalo na. 20. Yun o. Tayo mo. Uy, tayo na naman. Maya-maya na tayo Matoy magka-shoutout pag nahuli tayo, no? Sana may mahuli tayo at nakapag-list tayo ng mga shoutout. Yun, samahan nyo kami Matoy, no? At hintayin sila Kabiwas. Sana dumating sila Talim Peach. At siyempre nagpapasalamat tayo sa lahat ng sumusuporta sa ating channel, no? Maraming salamat po sa inyo mga Toy. Kahit na hindi maganda yung pamiwas natin itong nakaraan natin na adventures, andyan pa rin po kayo. Thank you sa inyo mga Toy, mga silent viewers po. Solid Katoy, marami pong salamat. At sa mga kaibigan natin mga YouTubers din, maraming salamat po sa inyo. Mamaya na tayo Matoy magsa-shoutout, no? Kabiwas! Ayan, may love shoutout kay Kabiwas. Ang ganda ng harvest nila dito, no? Nila Talim Peach. Ito yun, banda yun dito. Napanood ko kahapon eh.
Mag-utol. Grabe lalapad, no? Kinagat mga to, hindi kinaabutan. Swerte si Kabigwas dumating ah. Kinibit, nagparamdam na yung ano natin. Tilapia dito. Ay, kumagat na ulit mga to eh. Yun. Sayang mga to, hindi ko nadali na naman. Pangalawang bis na kumagat mga to eh. Sige, kagatin mo. Sayang, yun. Uli! Inabot din sa wakas. Ah, laki! Ah, laki! Ah, laki! Yes, thank you Lord. Kanina ka pa. Kanina ka pa, ha? Kanina ka pa, Kabiwas. Ginagawa mo. Kacay! Kanina ka pa. Kabiwas! Yes, pag-ihaw na naman. May pangiyaw na. Yun o. Kacay, Delmar, dito. Bayabasin na natin dito. Dito. Dami-dami yan, tara. Oo nga, ayaw maniwala. Sana si Kacay Alvin. Lumabas. First catch. Yes, sir. Dito. Thank you, Lord. Yeah. Oy. Oh, ay, ala ka. Huli. Ala ka. Yay! Uloy. Ay, galing ni Kabiwas ng bayabas talaga. Sabi ko na nga ba, sa'yo pupunta yung isa eh. Ay, good. Okay. Zero na tayo. Ng bayabas, ang iyong vlogger. Ng bayabas. Joke lang. Ah, matik. Sige. Ay, ito na. Ito na naman, oh. Ito na naman. Ito na. Sige. Sige, yung medyo lalim mo. Sige, lalim mo. Kasi Alvin, dito ka na kasi dami yan. Hawakan ko nga itong dalawa mga katoy. Para sigurado pag kumibit sure ball. Yan, sige. Alin dito kikibitin? Ginagawa mo. Ala, laki oh. Grabe bumiwas boy. Parang akala mo matatanggal yung alangala. Yeah. Yan, si Kachay Alvin na lang. Sunod na yan, Kachay Mar. Ayos. Thank you Lord. Malaki rin. Mas malaki ata yung sa kanya. Ay, maliit lang sa akin. Ulit naman sa'yo. Hindi, kailangan iyawin na yan kasi mas malaki. Nagkalaman na ang mga cooler. Basta malansa ng kamay ko. Tuloy na to. Ah, ganun ba yun? Sana palarin na tayo dito. Dagdagin yung huli natin. Sana may panghiyaw kayo mga toy kasi magkakatsin cook kami. Yung mga loading natin, oh. Kachoy Jason. Kachoy. Nakakabingi itong katahimikan. Yun. Talimpits mga toy. Pahinga muna kayo mga toy. Andun mga toy sila paring Remart. Tsaka si Talimpits. Tsaka si Jensen andun. Tapos na may pinagulian ni Remart ng malaki doon ng mamaw. Nakaraang 2 weeks ago. Upload So, ayun, dito lang muna kami mga toy. Napakainit. Ayun, nakitang-kita naman namin yung namin. Yung Ay, napakasarap naman eh. Oh. Ayan, kain muna tayo pala ng mangga. Nakakuha na kaagad sila oh. Wala. Grabe kasi si Kachay Jensen. Jensen, nakaulig agad. Oh. Ang grabe kalupit talagang bata na yan Kachay. Tara, bayabasin natin. Tara, wait lang. Ayun nga, nakaulig naman. Grabe, oh, meron na naman. Silver. Grabe talagang bata na yan. Saan tayo? May anting siguro yung tatlo na yan. Ano yan? May kaliskis sa putyan. Ay, sa Grabe mamaya mga toy, makaisa pa mga toy, babayabasin na natin sila dun. Ayun. Okay, kain tayo. Shoutout daw kay Tiri Rubio sa asawa ko. Yun. Shoutout po. Fishing kami. Sabi niya kasi may mga kaibigan akong gwapong vlogger. Ayan o. Guwapo Shoutout pe. din Noy. Ayun. Shoutout sa asawa ni Shoutout mo. Alvin. Ayan. Tiri Yan. Rubio. Yun. Guwapo pero yung baon itlog. Yan, kain po tayo mga toy. Kain tayo Kachay. Opo. Aba, yung dalawang to, kumain yata kanina eh.
Kami tatlo. Up, tatlo. Opo. Busog. Ayun, busog. mga tay, kain tayo. Kanina pa ako kain ng kain. Ayan, kain tayo. Kadiwas, ano kaya alam mo? Ito. Parehas tayo ng ano. Itlog din agad. Ayun, lagyan mo na hot sauce. Ito na di kayo makahuli. Puro itlog na daon nyo. Oh, Baon nyo eh. kaya nakauli na ako, hindi na pwedeng masiro. Oh, din na zero. May huli na rin ako. May dala pang mangga si Kabiwas mga tay. Doon sila sa dulo, sila Nga talimpits. pa sila talimpit sa may gawing kanan natin. Grabe, kakagisa ni Jensen. Nakahuli kagad isa. Grabe naman yun. Pakaswerte, no? May kalis-kalis din yun, parang ka ikaw din eh. Sasat lang. Itlog. Kaya muna kami mga tay, no? At wag tayo masyado mag ano kasi baka mamaya pulis-tulis tayo. Solve na naman. Thank you Lord. Mabilisan na snack lang mga tay kasi maiwanan tayo ng mga plapla doon, no? Lipat tayo doon sa may puno tayo. An? Doon sa may laking pato. Pwede naman. Pwede lipat-lipat ba para maano natin dawi. So sila nga o naglilipat-lipat. Malakad-lakad na sila. Ay, thank you Lord. Wala stick yun. Binitawan mga tay. Ang ganda naman ang pain ko ah. Oh, kinagat nga mga tay oh. Sayang. Dito lang mga tay kumuha ko ng pamain mga tay oh. Nagkaalon din ng konti. Grabe ang tagal eh. Nakaapat na si Talim. Galing. Si Parimart nakais na rin mga tay. Ang lupit. Sana all. Bayabasin natin. Ay. Mayabas ka ngayon. Bayabasin mga tay. Inog ka na eh. Bayabasin mo dali. Pag naka tatlo ka rin sigaw ka, bayabasin ka yan. Dito sayang, may kumagat sa akin, di ko lang na ano eh. Di ko na tatimingan eh. Dapat, naka ano na ako, 5. Nakailan na si Otol mo, pre. 5 na? Bali pa. Ang lupit. Wala stick na yan talaga, ang galing. Si Kachay JC naman, nakadalawa na. Ay, Tayo, tigisa. sa maghapon. Huwag mo sabihin maghapon. Nabuking tuloy tayo. Patingin bro. Malalaki? Maliliit. Maliliit pa ba yan? Maliliit pa yan sa'yo. Ang lalaki na yan. Elite yan. Aba, 5 oh. Kakadaan mo lang sa amin ah. Grabe na, Ang anamo lupit. kami. No, isa rin sa akin. Sige natin sa box, para may ulam Galing, tayo. galing, Oh, galing. ganda na oh. Pambahan. Ang galing. Mamaya, mabiwas. Ayun oh. Ayos. Ayan mga toy. Nahintay rin natin tong ano. Maanlog. Kasama rin si Talim PH. Yan. Yan oh. Yun. At siyempre si Kabiwas andyan pa rin. At siyempre si paring Mark andun oh. Pigeon Race Carrera. Yan. Nakakuha na pala mga toy si ano, si kasi Alvin ng ano, mamaw doon sa dulo. Doon mga toy sa dulo. Sa may pinanggalingan niya ng ano, nakaraan. Kung saan siya naka-harvest. Kagatin mo na, baby. Baby, kagatin mo na. Ayun mga toy, magka-shoutout tayo mga toy. Baka sakaling swertihin tayo kung makapag-shoutout na tayo. Tangis mo rin tumatay. At ayaw na mababa. Tataas-taasan natin. Yun! Ayun mga toy, shoutout tayo. Yun, mega love shoutout kay Waray TV. Mega love shoutout kay Boss Nick TV.
Bermoy Marjon TV, may galang shout out. At kay Lito Arsiaga, may galang shout out sa Choy. At kay Kuya James Santiago, may galang shout out Kuya. Maraming salamat sa call support. At kay Kuya Rinan Romero at sa mga apo niya. Ayan. Nandyan si Kachoy Giron Kuya. Christian Akumaruhas, may galang shout out. Aileen GS, may galang shout out Kachoy. Ayay, kay wala pa rin. Kagatin mo na, baby. Ulit. Tapos natin malayo mga toy. Uy! Yun, malayo. At kay Trupang Biwas TV, may galang shout out Kachoy. Kalagabong TV, may galang shoutout kay Kuya Prince Pabarlan. Yan, Kuya Prince Pabarlan, pagaling ka. Yan sa mata mo. Yan, maraming salamat mga toy sa mga sulit subscribers ko po. Pa-message na lang mga toy sa mga gusto pong magpa-shoutout, no. Maraming salamat po. Stay tuned lang po, sana madagdagan tong huli na rin. A few moments later. Nakailang kayo doon? Kailan ka? Isa. Sa rin. O ikaw? Ani? Anim ka dyan. Anim ka dyan, patingin nga. Kaya pala kaway-kaway ka ng kaway ka sa akin kanina. Kaya ka pala kaway ng kaway. Kala ko nagbibiro ko. Ay sus, Ginoo. Ikaw Kachoy? Kachoy ah! Ikaw? Maliit sa akin. Patingin. Chede! Ay, yung laki. Uy. Ang laki, grabe. Ang laki, oh. Mamaw! Kadagdagan rin na dalawa. Mamaw din. Ayan, oh. Pagsama-samay natin. Abiwas! Naka-harvest sila, lalaki. Kala ko nagbibiro lang silang kinakawayan tayo. Pagpasensya nyo na mga yung Fishing Adventures ko. Ako lang yung tsaka si Kabiwas yung disinalan. Grabing harvest nila mga kasama. Ay! Yun kasi Jinsen, no? Ano masabi mo dyan, no? Ano masabi mo doon sa natin? Spot natin ngayon. Wala ngayon. Wala ngayon, ang dami nga nilang huli. Sila pala. Kami pala, wala. Tayo yung wala si kay Biwas. Dapat pala umikot tayo, no? Pumunta tayo doon sa kabila. Pre? Ayos ba yung spot ngayon? Dapat sinisip na lang natin. Okay naman. Di ako nasiro ngayon. Medyo tining kanina tapos biglang libag ng tubig. Kaya medyo Ayun, pero okay lang na di tayo marbest. Basta sila masaya. Yan. Kabiwas tayo mo. Ito, marami rin to. Marami rin tong in-harvest. Mga toy, grabe. May to, kaliskis. Papar, paano yun? Pero talo tayo ni bro, malalaki. Basta talaga mga bagong no? Ay bro Delmar. Sabi ko, bira yung ganyan, di ba? Basta yung unang dayo tapos marami talaga. yung unang, di ba, unang kasama ko si Kajoy Alvin naman, umarbest din siya. Ito naman, bago ko na naman kasama. Umarbest din, malamang susunod na araw, andito ulit to. Kaya lagi kayo sumama kay Kachoy. Grabe, the best ba ko tayo, grabe. Okay lang na, hindi tayo masyadong umarbest. Nakaisa. Kami Ay, Diyos ko. Ilawin natin ito mga toy. Tapos Kachoy, isang piraso lang. ikuluin natin itong huli ni Kachoy Alvin. Mobro naman sa anlog. Mga bro, kiluin natin yung huli. Ayan, 0.9. Uy, mag-1 kilo. Kilo na rin. Ayos. 0.9. Ayos. Tapos ito yung huli ni Parimart mga toy. Shout out. Ito na Ito yung yung huli ko. Salamat sa blessing. Huli ni Kachoy Delmar. Napakarami mga mamaw din, oh. Ay, sana all talaga, sana all. Ba't sino ba may birthday? Ito. Papon. Happy birthday! Ito kay Kachoy Giron. Oh, yan. Kasama natin si Bro Delmar. Nakaisa pa siyang malaki. Ito yung akin lang mga tuyo. Isang piraso isama natin yan. At least may share tayo. Ayos.
Thank you, Lord. Thank you po mga Chay sa mga supporters natin. Pasensya na, babawi ako sa sunod. Thank you. Bye-bye. Yun na may tubig pa sa Congrats Chay, congrats. The best to, the best. Sumama kayo sa akin. Sigurado sa unang sama nyo, harvest kayo. Swerte yung kasama mo. Sintin siya na mga Chay, yung huli ni Chay Alvin. Yun, pa-birthday niya daw to. Ayan, pa-belated happy birthday niya para daw. Papasok sa kanya. Yan. Gusto mo sa kanya. Salamat kasi Alvin.